Yung mga boss. Nissan California. Bali nakuha namin ito dito sa may Pusurubio. Talo na lang ni Pare Ramos. Yun, bali pangatlong unit ko to na nahanap at nabili dito sa Pusurubio. Yan. Pangatlong unit mga boss. Ramos labat ka talaga. Si Remark, atras na yung sasakyan. Dahil kukunin na namin yung nabili namin dito sa Pusurubio na Nissan California. Sige boss. Yan. Baka meron kayong kakilala dyan na nagbebenta ng mga junk car. Akin po yung binibili. Yun, marami kasama din natin si Pare Tisoy. Patrasan mo di mana ya, Pak. Nalaglabak mo na pre. Okay na. Hakit na lang namin itong sasakyan ng Nissan California. Yan si Boss Remark to. Ano masasabi mo Boss Remark? Yes. Pawis na pawis si Boss Remark. Pangatlong unit namin magkasama. Yun, deliver, ano na rin to. Deliver na rin namin agad. Katagarla ko no? Oh, andini ko no. Atak na to mga boss. Gano? Bulakan niya po na to. Sa? Ito po malaki. Ito. Yun, okay na mga boss. Palagapag na. Hirap to, patitikin, alkala. Salming to. Yun, nailabas din yung sasakyan. Okay na. Ken, pare. Dalam. Dia benar. Yang kapatid talon. Benta ko na rin yung sasakyan. Dito na. Deliver ko na siya kaagad. October 21 hapon ko nabili. October 21 din ng gabi na benta ko na siya mga boss. Kaya na yung sasakyan. Dito yung meetup namin. May kukuha na yan. Sold na kaagad yung ating Nissan California. Thank you sa bumili. Ayan. Maraming salamat. Nandiyan na po si Remark sa mga merong junk car dyan, mga sasakyan na luma. Amin po yung binibili. Yun. Ayan na, ina-atras na dahil dito yung meet up ng kukuha sa amin. Maraming salamat. Thank you. Sold na po siya kaagad. Nissan California. Ayos. Dito yung tali oh. Kasigurado lang ang kwartalaya. Agay, balbali inis to. Kasigurado lang animal. Kasigurado lang. Kasigurado lang. Sold lang tampol. Ako lang tampol may luluganan. Yan, sold na rin. Yung Nissan California. Okay na. Yan si Pare Tisoy. Plus. Sigurado lang kwarta to. Lamad. Mga boss, pauwi na kami. Na-deliver na rin namin yung sasakyan kaagad. May buyer kaming mabilis kumuha. Nasipat na yung Nissan California namin kagad. Ayan, okay na, pauwi na. Ingat na lang sa amin. Ayan, parang si Pare Tisoy oh. Naka-relax na lang oh. Sigurado like kwarta to lamot, naimis. Sama din natin si Pare Remark, yung ating partner sa pagbili ng mga sasakyan. Baka meron pa kayong mga sasakyan dyan na
luma na hindi na nagagamit o may mga kakilala kayo, kinukuha po namin yan, aking po yung binibili. At pagka nagkasundo sa presyo, hatak na rin kaagad yan mga boss. Ayun, okay na mga boss, sold na kaagad. Nabili lang namin kanina, ngayon out na. Thank you.